Kamusta? Review natin tong nabili kong rack M. Kung sulit nga ba ito? Tara! Carbon finish ang kinuha ko. Kita nyo naman. Sobrang ganda. Maporma talaga. Makintab ito. Nagre-reflect yung mga bagay. Rack M. Solid talaga. Yan. Ganda ng pagka-carbon nito. Ngayon naman, ipapakita natin yung likod. Ako kasi hindi ko alam na ganito lang pala yung likod niya. Kala ko buo talaga ito, hihi. Kaya medyo nadismaya ako. Ito din yung isa kong nakita. Dami nitong dugto, kaya may chance ang hindi sasakto sa butas pag nilagay. Tas ito sana in-upgrade nila. Nut lang kasi nilagay nila. Ito naman yung stock handlebar niya. Ipakita ko lang yung spacer nito na sana ganito na lang nilagay nila, kunti lang naman siguro matitipid nila dito. Pero hindi naman ako experts. Baka mahirap ito weld kaya ganun na nut lang nilagay nila. Tignan nyo, kung ganito sana. Pero sabi ko nga hindi ako experts. Baka may nakita silang problema kaya hindi yan nilagay nila. Pwedeng mahirap kumuha o maghanap ng ganyan.